Sana hindi magising si Ayla, katutulog niya lang. Panap ko siya ng siguro mga 30 minutes kasi pag pinatulog ko siya ng sobrang haba sa hapon, nahihirapan akong patulogin sa gabi. Pagising-gising siya, so 30 minutes lang yung ano ko sa kanya, allow ko sa kanya na nap kasi gabi na naman alas 5 na ng hapon, 5:30 na dito, so hayaan ko lang siya matulog ng 30 minutes and then gisingin ko na siya para mamayang gabi makatulog siya ng diretso, hindi pa putol-putol. Sobrang antok na ako kasi ang tawag dito, kauwi ko lang pala galing sa trabaho, sobrang antok ko na kasi ang aga kong nagigising everyday, siguro mga 4:30 kailangan ko nang gumising kasi get ready para sa trabaho. So ayun, naantok na ako, naisipan kong mag sit down video ng mabilisan para may naman tayo, update tayo ng video. Yung mata ko pagod na. 2 beses ko nang hindi binasa yung buhok ko. Mas maganda pala pag kasi gusto kong itry na hindi paliguan yung, hindi basain yung buhok ko everyday. So, tinatry ko siya. Siguro mga 1 week ko nang tinatry na hindi ko binabasa yung buhok ko. Hinuhugasan yung buhok ko ng araw-araw. So, ang ginagawa ko, kasi pag hindi tayo naligo ng kahit isang araw, yung buhok natin nagiging greasy. So, ang ginagawa ko, ini-sprayhan ko siya ng dry shampoo. Maganda pala pag yung ginagamit mo yung dry shampoo. Ang napansin ko lang sa buhok ko, medyo siya, yung buhok ko nagkakaroon ng volume at the same time hindi greasy yung buhok ko. Maganda yung yung style ng buhok. Basta maganda siya, kaya yun na lang yung gawin ko. Hindi ko tawag dito, hugasan yung buhok ko everyday. Salitan lang ng siguro mga 2 araw. Ang gagawin ko, gagamitin ko na lang yung dry shampoo. Basta maganda siya, nagkaroon ng volume yung buhok ko. Tinatali ko yung buhok ko pag may pasok ako sa trabaho kasi ayaw ko yung buhok ko nakalugay, nakababa kasi mahirap lalo na pag nagtatrabaho. Kaya tinatali ko siya ng ganito, tali. Mas magandang mag-work, komportable akong mag-work nang nakatali yung buhok ko. Ang ganda ng dry shampoo. Basta nagkakaroon siya ng volume kahit sa likod. Gusto ko yung pagka-volume niya. So, ayun, yung topic natin ngayon. Kasi ang hirap magtrabaho sa store kasi pag palaging may sale kami sa store, palagi ako napapagastos ng pera pag palaging maraming sale or naka-sale. So kahapon, marami silang naka-sale na baby clothes. So sabi ko hindi na ako bibili ng mga damit ni Ella. Ang bilis lumaki ng mga baby ngayon. Marami siyang damit dati na hindi niya nasuot. Naliitan niya lang. So ngayon, hindi na ako bibili ng masyadong maraming damit. Ito binili ko, kailangan itong mga pajama yung binili ko kasi kailangan niyang pajama, maraming pajama. Lalo na ngayon, nagko-crawl na siya, gumagapang na siya. So gusto kong nakasuot siya ng pajama. Pag palagi siyang nagko-crawl. So kahapon, maraming baby na naka-sale. Bumili ako ng 3 pair ng pajama. Nasa $1 siya guys. 2 pair na siya. Sobrang mura na to dito. 2 piraso na siya sa $1. Nasa 50 pesos sa Pilipinas sa atin. Na siya, mura na siya kasi 2 pair na siya. So bumili ako ng 6 kahapon. Sobrang mura na yan. Maganda yung pang araw-araw niya. Lalo na ngayon na siya, nagko-crawl na siya. Kanina, nung nagtingin-tingin ako sa yung tawag yung pantulog section, yung aisle ng pantulog, may nakita akong ito, ang cute, sobrang lambot ng tela, kaya lang may kapartner siyang pajama, kaya lang yung pajama walang pajama siya, pero ang gandang fabric, sobrang lambot, pantulog siya. Nasa $3 na lang tong pantulog na to. Yun, mura na siya. At saka sobrang lambot. Gustong-gusto ko yung mga yung mga pantulog nila, lalo na yung Secret Treasure na brand. Sobrang ganda ng fabric.
And then, ito matagal ko na itong nabili. Yung nag-iikot-ikot ako, nagtingin-tingin ako ng shoes. Nakakita ako ng shoes na sobrang ganda at saka lightweight lang siya. Gusto ko yung mga shoes na gano'n. So, maganda siyang pampair sa dress, skirt, pantalon, gano'n. Ito siya guys, oh, sobrang cute. Yan, naka-sale siya ng $10. Sobrang mura na to sa Boots for $10. Ang cute. Yan. So, ang ganda kamo, ang gaan. Ganyan yung itsura niya guys. Ganyan. Sobrang cute ng boots na to. Tsaka, ito yung gusto ko sa mga shoes. Magaan lang siya. Ang gaan-gaan niya lang. Parang papel lang siya. Ito yung sobrang comfortable pagdating sa shoes. Magaan siya. Nagising siya. Nagising siya. Okay na yun. Hindi ko na siya patutulogin eh. Ayan, nagising siya. Narinig niya siguro akong nagsasalita. Say hi, Ayla. Ayun nga, bumili ako ng, tawag dito, yung pillow sa pag ayun nga, bumili ako ng pillow ng, yung pag nagbabat ka, yung ilalagay mo yung pillow sa tub, sa bathtub, para pag humiga ka, meron kang pillow sa tub. Naka-sale na siya eh. So, ayun, gusto ko siyang itry pag magbabat ako. Gusto ko siyang itry para komportable sa leeg pag umi-enjoy mo yung bath mo ng warm, mainit na water habang nakahiga ka sa bathtub. Say hi! Say hi to the camera. Look to the camera. Say hi. Wala, bagong gising eh. Kung ano-anong tinitingnan niya. Ang napansin ko talaga, ang tagal ko nang nagbibideo. Ang napansin ko talaga, palagi ako nagbibideo, palagi ako nakatingin sa screen. Kaya gusto kong sanayin sarili kong nakatingin ako sa lens para yung parang natural lang akong nakikipag-usap sa inyo. Kasi palagi talaga ako nakatingin sa screen. Hindi talaga ako tumitingin sa lens. Dapat sa lens talaga ako tumitingin para yung maganda yung tawag dito. Parang natural lang akong nakikiusap sa sa viewers ko or sa harapan ng camera, ganon. Dati talaga sabi ko, yung mga video ko, kasi napansin ko yung nakarang araw, tinitingnan ko. Pinapanood ko yung video ko, hindi talaga ako nakatingin sa lens. Nakatingin talaga ako palagi sa screen. Ngayon, try ko talaga. Nadidistract talaga. Ay! Hinawakan ni Ayla yung microphone. Hinihila niya yung microphone. Eto guys, hinihila niya. You want this one? This is microphone. Ayun nga, so sasanayin ko yung sarili ko na nakatingin sa lens, hindi sa screen. Yun yung napansin ko sa lahat ng videos ko. Nadidistract ako sa screen. So ngayon, sanayin ko yung sarili ko nakatingin talaga ako dito sa lens. Para natural lang ako nakikiusap sa inyo. Parang yung nakikipagkwentuhan lang ako sa kausap ko, ganon. Yun yung gusto kong sanayin. So, ayun. Maganda pala yung background na regalo yun sa akin ni Danong Valentine's Day. Pang decor siya. Yung parang glass siya na may flowers sa loob ng glass and then may kasamang string light sa loob. Maganda pala siyang pang medyo cute sa background pag nag-sit down video. So, ayun. Yun nga yung gusto kong sanayin sa akin. Pag nag-video ako na always look at the lens. Yung nakita ko, napansin ko sa lahat ng video ko, hindi ako tumitingin sa lens, nakatingin ako sa screen. Hindi maganda siyang nakatingin sa sa screen. Dapat sa lens nakatingin. So, yun yung gusto kong sanayin pag magbi-video tayo.